Good afternoon guys. Lakad-lakad lang muna kami pagkatapos namin kumain. Ang gaganda ng bulaklak at ang babango. Tatambay na muna kami ng aming mga friends dito sa park. Marami pong tumatambay dito kasi ang ganda na ng weather. Tamang laro lang ng Uno cards, pampalipas Grabe naman, ang oras. bait mo talaga. Have a great day!